Nasa peak na tayo mga espre nitong Mount San Isidro, and ito po yung sinasabi nilang tallest mountain dito po sa Pangasinan. So parang nasa mahigit 2,000 plus feet ito pong taas nito. And actually, dito din po sa same location na ito dati matatagpuan yung Digital Tower. Yun nga lang hindi ko alam kung 2021 or earlier tinanggal na yung tower dito, at yung tower na yun mga espre, yun yung nagsisilbi na ano dito pinaka marker na nasa summit ka na. Yun nga lang, ito na lang yung mga tinayo nila dito, pero ito baka na tinumbay ito ng bagyo nung nakaraan 2024. Ayun nalaglag. Ayan, so wala pa tayo sa kalahati. Dito na lang dito na lang mag-camping. Tapos palabasin na lang natin, nakaabot na tayo sa sa peak. Ayan, konti pa doon, diretso pa yan. Wala pa nga sa 1/4 ata Tapos sabi nung yung kuya? Alas 8 daw tayo makakarating doon. Tapos 4:38 na. Ay. Ayan. Downhill turn. Downhill turn. Slow down. So sabi ng mga tao doon, wala pa daw to sa 1/4 ng San Isidro. Nagreklamo na si Auntie. Kung kailan matino yung daanan, saka kayo mag-give up. Tara na, nak. Doon nga sa Paldingan, halos magkanda-sugat tayo. Tapos dito mag-iinarte kayo. May dala po siyang tent. may mga plastic mga yung mga chichirya. May bawal. 555. Anong oras na? 6. Tapos yan ba yun? Yan ba yung summit? Parang yan layo pa nga. Pero matino naman talaga yung niya, yung kalsada. Oh. May mga dumadaan na truck, yung mga motor, yung mga nagko-construct dun sa parang tawag dun, solar power nila diyan, plant. Tapos dati doon sa summit yung meron yung digital, sabi nila, di ba? Pero ngayon wala na yun. Paikot pa tayo. Taas na tayo. Tapos umaambon pa. Okay lang yan, basta walang kidlat. Hindi ka makita, madilim na. Grabe, liwanag ng flashlight natin. Alam mo, 7 o'clock na. Tapos ramdam mo na yung yung mahangin. Hindi makita. Lamig na. Ayan, 8:10 time check.
Wala pang kumakain. Wala pa sa summit. Dito na matutulog. Di makita eh. Baka bukas sigurado yan natin to. Para may ginagawa silang, alam mo yan, kalsada dito papunta sa, ano may sinasabi nila? May solar power plant daw dito ginagawa. Yun o, may mga... Pero ang ganda, hindi ko lang maipakita kasi dilim yung view. Talagang liwanag. Kahit pa paano nasa mataas na lugar na tayo. Wala, hindi rin siya makita, sayang. Pero may kita mo na yung ano, liwanag ng tag dito yung Swal Power Plant. Tapos yung 8:45 na. Di ba makikita to? To, para nang ano talaga gumagawa sila ng daan dito. Yan. Puno. Tabi-tabi po. Wala pa tayo sa pinaka ano talaga peak niya. Tsaka dilim. Hindi mo talaga maaasahan yung camera mo pag ganito. Super dilim. Huwag kayong pupunta dyan. Ayan. Medyo palamig na. Sana malapit-lapit na tayo dun sa inaasam-asam na summit. Danger! Watch out! Active landslide area. Pero pagdating dito mga friend, ayan, sementado na siya. Ayan, ano sabi niya? Heavy equipment. Energy China. Ito. Ito nga yung sinasabi, solar power project. Ito nga yung sinasabi ko. Special tree cutting permit. Okay nga na, pupunta na to ng peak. Ayan, oras 9:27. Mas marami kasi yung kain tsaka pahinga. So ito na yung pinaka summit na nitong Mount San Isidro. Foggy. Super. Yan. So dito na lang tayo magtayo. Mas patag. Tsaka bukas pakita natin pag medyo maliwanag na. Natumba na yung yung dating nakita kong tower nilang ginawa dito. Dati yung pinakamalaking Digitel tower ang naririto. Yun ang sabi nila. Pero ngayon nagtayo din sila ata ng mga maliliit lang. Pero nagdaang bagyo yan na ganyan. Nayupi. Naitumba. Yan, magtitent na. Yan na lang. No. Yung isa. Ayan, so anong klaseng to? 9:47 campers. Tapos ring light. Camping tapos ring light. Oh. Wala na yung ilaw. Hindi na masyadong umaambon pa. Tara, kaya mo na. Tulugan na. Medyo malamig-lamig lang. Tapos malamok. Yan, bukas na lang.
Ito na yung traverse nila. Actually, kanina may motor nga kami ditong nakita eh. I mean, may umakyat dito. Kasi ito nga talagang napaka okay naman yung daan. Pero ang ganda din ng view dito mga espre, no? Yan, sunrise. Whew! Lamig. Yan, buti hindi masyadong maulan. Di putik-putik tayo dito. Yan, tas may sementadong, ayun yung sementadong part niya. Ito. Kaya madali, kaya mini-motorsiklo lang nung iba, kaya bike ito eh. Oh, daan kasi talaga. Ayan, para sa may papakita ko, mga best friend. Ito yung talaga ito yung original na daan nila. Lalong-lalo na yung sigurado yung ginagawa pa yung digital tower diyan hanggang sa pinul out na nila. So kaya merong daanan dito. Kaya madali siyang i-trace dun sa Google Maps at eto ka. Yan, makikita yung Napocor, yung Swal power plant. Kaya parang, oo nga no, parang Taal nga. Tapos yung ano yun, yung Portuguese Point na tinatawag. Tapos yung isa pang sikat na isla dito, yun. Nakikita dyan. Overlooking ka talaga. Time check, alas 8. Pababa na. Dini-DIY talaga namin mga S-friend kasi ayoko rin yung ano, napipressure ka sa oras kapag aakyat ka, alam mo yun. Masihingalin ka eh. Ito, parang hawak mo yung oras mo. Yun nga lang, ito ang pinaka challenging. Pero kagabi, hindi mo na maramdaman yung hingal mo kagabi. Gusto mo na makarating sa summit agad eh. Ito yung kung dun ka galing at paakyat ka, ito yung isa sa mga pinakamahirap na yung assault na tinatawag. Pero parang pag wala kang preno dito, dire-diretso ka dyan. Wow. Ayan, so talagang ito nga yung isa sa mga, alam mo yun, hinihintay at inaabangan natin kapag umaakyat tayo. Yung ganito. Overlooking Labrador tsaka yung Swal. Two minutes na lang yung memory card ko, ayan, para makunan na natin.